Hi guys! Welcome to my vlog. Magluluto ako ngayon ng papaitan. Papaitan. Ano ito yung aking mga sangkap. Lalagyan ng ano. Kakaiba itong aking lulutuin kasi papaitan na mayroong puso ng saging. At lagyan natin yung mga sangkap niya. At tayo ng kaldero. Tagal din ako hindi nakapagluto eh. Ngayon magluluto ulit ako. Wow, ano ba yata dami ng mantika? Wala. Wag. Gamit yan po sana. Gamit yan po. Kaya. Nalaglagan ng dahon. Okay guys, hintayin ko lang masangkot siya ng kaunti. Tapos bago natin lalagyan ng sabaw. Okay. Unang Huawei pa pala ito. Wala ko yung bago. Ito na pa yun. Okay. Guys, ito na, kumukulo na yung malapit na itong maluto.
pampalasa. Ito ang pinaka-the best. Itong pampalasa talaga to. Lagyan natin lahat. Okay na. Luto na to guys. Kakainin na natin to. Okay oh. Kakaiba diba? Di pa yung kurang Papaitan na... Oh diba oh. Ang sarap niyan. Oh diba? Sarap niyan. Kain na tayo. Tanpulot. Shoutout nga pala sa mga partner ko dyan sa ano. Bart! Pampulutan to Bart! Pare! Juan! Kahit di kayo nanonood, bahala kayo sa buhay nyo. Okay na, sige na. Pulutan! Okay na. Alam niyo ba kung anong partner nito? Oh, yan. Oh. Diba? Yun ang partner niya. Tagay na, Bart!